5 araw nang walang active COVID-19 case ang naitatala sa bayan ng San Luis, Pampanga. January 31 nang ideklarang recovered ang 20 years old na COVID-positive patient mula sa barangay San Isidro. Wala ng sintomas at nakumpleto na rin ang pasyente ang 14-day quarantine period na itinakda ng Department of Health. Kasi po, ngini po alata, zero active case tamo po ngini. Patuloy naman ang pagpapatupad ng mandatory use of face mask at face shield sa naturang bayan. Alinsunod na rin ito sa pulisiya ng National IATF. Sa 17 barangay ng San Luis, bukod tanging ang barangay Santo Niño ang nakapagpanatili ng zero COVID case sa loob ng higit 10 buwan. Kahit pa wala ng aktibong kaso, hindi naman nagpakakampante ang local IATF at patuloy ang monitoring sa kalusugan ng lahat ng residente. Nakaalerto rin ang munisipalidad sa mga residenteng may travel history sa labas ng Pampanga. Pero nung sakali man po magkakaso, magkasimptomas kayo, ako po magaduang isip. Antimano po kailangan, pabaloy po ka rin barangay konsilyo or kumonsulta ko po kaning RHU tamo. Sa kabuuan, mayroong naging 83 confirmed COVID cases sa San Luis, 79 ang recovered at 4 ang namatay. Naglaan ng 12 million pesos ang San Luis LGU para sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Kung kukulangin, handa raw mag-realign ng ilang barangay projects na maaaring iatras ang construction date. Rainiel Pawid, CLTV News.